nagbabalik. Ayan, may magayon kitang kaibahan. Yung ano yun. Kaya paborito ko po talaga digdi. Pero pati kinakabahan ako. Iyo man Yan. galing ko, karoon ako mag-corolap. With S. Kukulap S. Escolap. Okay. Okay. Bueno, mga kaibahan na po niya na pagbanggi ang saro sa mga magagayon. Salamat po. Nakulang bagay po. Mag-asaro sa mga kang LGU. Yeah. Yan. Salamat po. Kaibahan na po si Sam Foliante. Foliante. Ayan. Yan. Sam, maray na pagbanggi sa imo? Maray na banggi po. Ma-apply po talaga ako para maging pangtulong member ng Busbusabos. Stress na po kami. Stress po sabos na kita kasi. Ayan, siyempre si Sam ang sa tuyang niya na special guest. Siyempre, hali siya sa NCYDO. Siya ang youth officer. youth officer Yeah, kang Naga City Youth. Ano? Okay, Sam. Ay, Ate Sam. Ano ang NCY? Eyo. DO. Tamang-tama po. Thank you po. Fan po talaga ako. Sabi ko nga po nakaka-pressure ang mga susundan ko po si Suzuki, tapos si SMDC. Sasakyan, tapos po ning kotse. Ako po, sa diri ko lang po ma-offer ko ngayon. Tsaka si mga servisyo po. Magkaka-interest. Ay, tamang-tama. Ganun man lang po Tinder, pero online pala na. Sige. Kami po, hali po ako sa Naga City Youth Development Office, NCYDO. Currently po, pinapamayuhan kami ni Sir Dada de la Rosa. Hi, Sir Dada. So, ngunyan po, sibot po ang sa mga opisina. Actually, yaon po kami diktida ko lang bagay po na kaibanan ko po kamo ngunyan currently po, nagpa-promote po kami ng mga youth organizations and youth-serving organizations ay ipapa-accredit po sa syudad. So, ngunyan po kaya, 75 po si mga organizations na naka-record po sa MUYA. So, tigi-invite me po si mga youth organizations, si mga youth-serving organizations po na magparehistro sa MUYA. May mga programa po kaya kami na hopefully, siguro in the next year na upcoming months po, mahiling ta si mga more on pagtitrain po sa mga youth leaders. Yaon man po itong paggabay sa youth governance and mga budget management. Actually po, kang nakaagi, may ginibo po kaming strategic planning. Sa guidance po ni Sir Dada, pinabayaan niyo po talaga sa mga youth, as in, si mga programa, ang magayon po kaya sa pagkakaigwa po ng Youth Development Office kang sarong syudad and munisipalidad is that si youth po mismo may boses. Kumbaga, natuod po, baga kaya kita, siguro po sa ibang LGU, I think, applying pa man po ini na, ang nagigibo po ng programa, si mga kagurang na. Si mga gurang po. So, this time around po, si mga Sinda youth mismo. talaga. Sinda mismo. So, si mga kaisipan ninda mismo, mailuluwas ninda yun. Iyo po. So, daiman po tukal sa mga programang gigibuhunta. Tapos, syempre, hali na po sa inda. Na-feel na po ninda ito. So, iyo po ito, tinututukan mi po si mga programang araw kato. Yan po nag-flash sa screen po. Sa Youth Summit mi po iyan. So, ay, nag-extra. Salamat po. Madaradayat naman po lugod ako. Mabalik-balik po kayo na madigdig. So, ayun po ni, sige di po mi sa Youth Summit. More on, tigpulong mi po itong mga 75 organizations na ito. Cool. Iyo po. 75. Hali po duman sa 75 na iso. Ano yun, ma'am? Within Naga? Yes po, within Naga po. O sa Metro Naga? Naga lang po. Naga lang. Okay. Mga ano yan? Anong mga requirements kaya? Halimbawa, may nagdadalan sa tuyang niya na gusto man magbilog ng ipa-accredit sa Indo. Anong mga requirements? Dapat pira ang numbers? Si members. Ayun po. Tama-tama. Tapos pira talaga ang kabali pa daw kita sa youth. Ay, sa linggo pwede pa. Ano pa ito? Ayot. Ayun, nasa puso po ang pagiging youth talaga. Pero po, actually salamat po na intro. Sa tuya pong mga tig-encourage po digdi sa tuyang youth accreditation for the for city youth organizations and youth serving organizations is ito pong sorry mga sir. Naglalao po sa 15 to 30 years old. 15 to 30. Pero pag tubod ko po sir, nasa puso ang pagiging 15 to 30. Salamat. Bayani ka dyan. Bayani ka. Pero 30 years old. Dahil na pong tawad sa 30. 30 na po. Sagad na siya. Ayun po. And dapat taga-Naga siya. Pero
sir, may sarap man pong may sarap man paglaom pa. Kung ang organisasyon po nindo, siguro youth serving na inaapod o may mga programa po na nakapalaog sa youth or nakasentro sa pag-ataman sa satuyong youth and sa youth development tinda, pwede po kamo pa-accredit sa mo. Classified po kamo as youth serving organization. Medyo na ano po. Alright, Iba duman na po may kita ikaw. makapit, sir. So, iyo po ito, makakalaog po duman. Bako lang po ini sa mga school, usual po kayang perception is Dapat nasa eskwelahan, eskwelahan. mga estudyante. Iko po kita mga out of school youth. Itong si mga tambay, pwede. Ayun, pwede. Ina-encourage. Dako lang po potential sa mga tambay, tayo ba po baga ang street smart? Ay, Mga matindi klase, yan. street Matindi smart. yan. Mas matitindi yan. No? Si Igo man po kitang inaapod na sa mga working youth. Okay. Ang Rotaract po, yaon po sa to, naka-accredit po sila. So, saro sila sa mga example na bako man po silang youth gabos, youth ang miyembro. Pero, nakaserve po sa youth. So, sila po ang mga pwedeng mag-iba sa tuya and si mga community youth na po. So, makaugma po na makahiling na may mga sityo po kita na naka-cover. As in, tig para encourage. At nag-ground po talaga kami, as in, sinaro-saro mi po talaga. Binisita mi po si mga barangay para hopefully po, bako man po gabos may social media. Maray na po mo yan. Tama yung social media. Pero, tig saro-saro mi po talaga sa mga komunidad and na-encourage mi man po na magparehistro. So, isida po ang iti-training unta na hopefully maging better youth leaders po. And at the Correct. same time din, may mga dadaraman po ninda yan. Dawa din na po sila. Ang training naman per barangay o saruan lang na sarong venue? Iba-ibang klase po. So, may mga training pong gigibuhon na sa budget management. Dakulaon na headache po baga ang Ayun. budget management. Saruman po kayo sa mga nahiling though ang mga youth po very active. Mayo pong duda sa pagiging active, mayo pong duda sa pag-action. Kaso po, may mga technicalities po araw kang pag-ibon ng proper resolution. Tama. So, alarming man po to na days na tatao. So, iyo po man to ang saro sa mga tututukan. Kasi pag sinabi tang youth, kumbaga, katong mga panon, katong kita youth pa, ang pirmi lang pag-iisip, basketball, parawat pagsasama. Benefit dance, Yeah. pista, mga Santa Cruz iyan, mga hororang iyan. Sa youth yan, pigtatao kang barangay. Ayun, ayun. Oo. Pero still niya, umpaman girara yan, Arden. Yawan pa man po. Dito mawawarat na kulang part man po ito. Pero ngunyan po, tatawan taman pong giya si ito pong mga inaapod tang hard skills po, mga soft Tama. skills and hard skills na in employment po, magagamit man po ninda, madadaraman po ninda. Saka di mga man po future hindi. leaders yan. Iyo po. Talagang dapat nung tutukan na yan. Oo, Tama tutukan po. na yan. So, maganyan na ginigibo kang sa indong opisina, tanganing matraining na as early as now ang mga future leaders. Ayan, Na maitautan na sa inda itong mga dapat nilang gibuhon pag sinda nagtukaw naman. Kasi sinda ang masunod, di ba? Correct. Sinda ang masunod. Iabil Kita pa lang. ninda yan, takan tumakita ka yan. Ayun. Mayo talaga Makita katong ka yan, mga oo, panahon. mga- Kung yung mga igwaman, project na yan. sinda-sinda lang nakakaaram. Kaya nga po, pasalamat ko sa mga araw po kaning channel. To syempre, may mas platform po talaga kami. And hali po duman sa mga organization sa Tigres na may tigbilog po kita. Recently pa lang po, yun po ang inaapod tang Youth Council or Naga City Youth Yes, Development oo. Nadadaan tempermi, oo. So, sinda po, may kanya-kanya po silang tigtutukawan ng mga sektor and mga advocacy. Araw po kang LGBT. Yaon man po itong mga out of school youth, ito nabanggit na mga Correct. in-school youth, mga working youth, and sa advocacies po, mga environment, iuman po itong inaapod tang mga sa employment, araw po kayo. So, tinututukan ta po si mga per-advocacy yata. Para po kaya sa to ning importante po may boses today taman po pwedeng sabihin na saro lang sana ang representative kan sarong youth ta. Correct. Syempre po si pinag-aagihan niya iba man sa pinag-aagihan kag iba. correct. So yun man po to si Tigiim kang Naga City under sa direction po ni Mayor Son. And syempre po sana po makortabang po ang sa muyong opisina sa pag-develop po kay itong mga sayang po kaya kang potential itatap lang po baga kaya Tama, tama. mga yun Oo. talaga. Siyempre, mahapot pa sa tuyang mga viewers and then siyempre si mga nagdadalan sa tuyang mga youth. Ano yung ano ang proseso kang pagpaparehistro diyan sa sendong opisina? Okay po. Ini po ba actually po nag-open po kami antabayanan po ninda ma-release po kita ning online na itong Yan. kung may website na po kita. Correct, So correct. sa mga abangan ninda Kasi gabos talaga naka-online ang mga youth mo niyan. Oo, di ba? sarong Paano click talaga? lang po ano. Pagkaaga pa lang, Cellphone na. tulos. Ayun Oo. po talaga. Kasi namata pala po naturog po ang kapot mi po Yes, cellphone. Yes, yun talaga yan. Cellphone na talaga. Kaya maging Social kami media. katong youth, iba ang kapot dito. Pag matulog na. Kaya po ko maaraman ko po ba? Ano yan? Ulunan.
Si Kuya Boy, ang kapag ko na yung bago matulog, Rosary. Si Rosario. Tao na po pala. Sige mo, ano pa itong mga process na Ayan, oh. gigibuhon ka sa ito yung mga viewers kunyan na mga youth na kung gusto maging Maging miyembro po. Miyembro. Okay. Igo po sila taga-accomplish na form, si on po ang opisina para mag-assist sa INDA. So, ito po nga sabitan na may iba pong organisasyon na yaon ko ang puso. Kaso kulang pa man po sa mga mayo pong resolusyon. May ginibo po kitang template. Iyo po to siya accomplish ninda. Okay. Pero kung iba po sa sinasadiring forms, may hiling man po ninda sa Facebook page at chan. Ito pong garo, pwede nindang i-download na forms kasi papasa lang po ito sa media. So, garo, ang hihilingon niyo po ito, isasaraon niyo po, syempre kung may kulang o kung ano, tas i-accredit niyo po kung totoong youth organization or youth serving organization. So, may chance po sinaduman surat katong mga programa ninda. Ta kung magayon po ba kasi programa, pwede pong i-adapt kang NCCYD. Ta after all, sila po ang inkargado sa pagmanihar kang youth fund. So, Okay. iyo po to ang magayon. Tatikatawa bako lang pong apod kay nito pong superficial ang role kang mga youth representative ta. Talaga pong mahiro sinda. Correct. Maisip po talaga Maisip sinda. sinda. So, iyo po to si tigi-encourage ta na magka-igwa po kitang more competent youth. And yaon din po itong saro man po sa ini-aim kang NCCYD. Actually, meeting po kami, may ginigibo po kami youth development plan. Okay. Kung saan po paduman, si magiging po. May mga trainings ba yan? Sinda? Ay, igo po. Abangan po talaga na ma-post po kami naman sa Facebook page. Yes, kasi yan ang isa sa mga mag-empower sa INDA. Yes, diba? correct. Kasi ang ibang mga youth leader, kung minsan, dahil man talaga, kumbaga, mayo ning may kapasidad ko na kaya lang dahil nag-guide. So, Ayun. yaon ang opisina po ninyo dyan. Tama po. correct. Yan. Sa pamamay po ni Sir Dada. Young looking po yan si Sir Dada. Loro na mag-guest yan sa Kuya. Gusto ko yun mag-guess. Naabangan ko man po yan. Ano po itong mga benefits na makukuha kang Sarong mga prestro. Iyo, kung halimbawa na sinda, naging rehistrado na sa indo pong opisina, ano si mga benefits din bukod duman sa mga training, seminars na pwede dang atenderan? Inot na inot po, ito pinaka-obvious, accredited po sila sa Erarok National. So kung may sarong bagay po na di ka mo po basta-basta mapabisa sa ibang taon, ang organisasyon ako, syempre mas tutubudan ka po, kung Yes. ika-accredited po kang syudad, Tama. binibisto ka ngayon na mayor, ka mga konsihal, o ka mga... Tsaka mas connection, Oh, yeah. may mabibisal doon po silang iba. Yes, So, oo. ang sarong nga din po sa mga yun, ini pong Youth Summit ni, may mga organisasyon po kami na naghahanap. Dahil lang po ninda aram kung sisay pong itatang. Masakit po baga Okay. maghanap. Yes, tama. So, igwa na po kitang consolidated list, mga taon na lang po kita, sisay si mga partners po ninda. So, simplihon pong dangugon, pero dakulaon pong bagay na coordinated po sinda. So, yaon man po itong garo, may directory po kita, mas Tama. streamline taman po, syempre. Tapos, kung may mga programa po sinda, may chances si mga programa po ninda, kung magayon din po, may apply ta. Bako lang po sa organisasyon ninda, sa citywide kung ma-apply po. Correct. So, mas dakula po ang nagiging scope, si kusog kang sa inang organisasyon, dakula po ang natatabangan. So, dahil lang po limitado naman sa mga miyembro ninda. Correct. So, iyo man po ito, pwede man po mapondohan, lalo kung magayon po baga si programa. So, Yes, saro po ito okay. talaga. Masakiton po sa mga organisasyon din talaga ang sa funding. Ito minsan ang mga youth, minsan may mga feeling aram na, Ayun. feeling maurago na sinda. Hindi magaguide. Mag-guide. Mag-guide Ini ang kang, kagayunan kang sinasabi ni Sam na Ayun. mag-guide sinda kung ano man ang mga nasa isip ninda. Kasi kung minsan may mga kitang mga gurang, Bye-bye. Ako na lang po nakagad. may mga naiisip sinda na dito man naiisip Ayun, talaga. ayun. Kasi based man duman sa environment na paghihiroan ba kanila. May mga, kumbaga, may mga pag-iisip man sila, may mga ideas man sila. Dahil tanaman na iisip because mayo na kita duman sa lugar na naman. At the same time, kung naman po ang guidance nindo, ibubuhat ko po kamo paitaas mga sir. Correct. Lastly, Ate Sam, Sige po. ano ang pinaka main task talaga kaning Ay. sa imong
grupo ining Sa office na ini. Ay. Sa mga po, pero po duman sa pagpapa-accredit, panginginot po sa pag-accredit and pagpaparehistro ka sa youth organization. Yaon man po itong tinatabangan, nagsiserve po kami as secretariat sa binilog ni NCCYD. Hali po kaya, si mga NCCYD members na po, elect po sila, hali po duman sa 75 na organization. So, in short, may mga sektor po bagang kinakaputan, nagpili lang po kitang saro. Tig-sararo each, gararo po kaya. So, pero po sa paging secretariat, yaon man po itong nagmamanage po kami kang community wifi. So, di ko po aram kung aware po ang per barangay, pero sa each barangay po nindo kung nasasakitan po kamong mag-connect sa internet, lalo na di pa po nag-face to face, and may mga online modules. students. Correct. So, per barangay po, may saro kitang hotspot na community wifi na garo, duman si mga estudyante po, duman sila maka-connect para po lalo na po, di man po magagabos pinalad na may wifi. Sarong barangay, sa inyan maluluki? Usually po, sa mga barangay centers ninda, pero Sa barangay, wala kaya? Iyo po. Pero ang usually po kaya, place po sa mga strategic area, syempre po, mas makusog ngayon ang signal. So, depende man po din sa per barangay. Pero usually po, yaon po sila sa mga barangay center. Tapos, Barangay halls, yaon po sila doon. Diyan po sa mga hotspot na yan, may mga hot mama dyan. Tamang-tama po. Syempre, kasi mga po sa mga estudyante po. Malay mo kung igwa. Mga hot mamas. Kaso sir, ikaw ba't po mga hot papas duman? Medyo dinidilikad duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Medyo dinidilikad duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Announce ko na po, hi Sir Da. Nagurado talaga. Sarawan po sa mga aim po ninda or kang bilog na LGU po is mag-create po ng sarong opisina. Tapos sabi ta po mga youth organization, bako man po itong bako man po gabos established na. So, igwa po dyan, kinukulangan yung office space. Siyempre, sa daw mapurulong po. Correct. So, binibuild ta po, hopefully, baka po matapos this year din. Ito pong office space for co-working space para po sa mga youth organization. So, day na po sila. So, kung pagpapa-accredit po sila sa mo, kung sila opisina, pwede po sila naman mag-opisina. Okay. In short, igwa po naman wifi, igwa po naman computers. Correct. So, duman na lang po sila ma-type, ma-meeting. Very conducive po ito, tagigibuhan ta ng conference room. So, Bawal ang dating. Baka nga ang rule pa basta, sino po sir? May kadit. Yan. Ayan, ang rule. Madara ko ni kadit naman sa'yo. Ayan, Joke ayan. lang. Masi-civil service. Joke lang po yun. Pero gano'n na joke eh. May joke lang po yun. Pero, Marireveal. ang love life, naghahanap. Ano na sir? Nagdadalan si mama. Nagdadalan si papa. Ano ba lang to? Joke po to. Yan. Na half meant po. Okay. So, Ma'am Sam, salamat po. Salamat po. Salamat mga Baka sirs. po may mga nalingawan kami Yeah. ihapon sa imo. You can invite. Facebook pages pa lang. O sa other Ay, platforms iyo ng po. social So, media. sa mga sockmed po. Magkakaiba po kami website, pero syempre, baka makigas na lang po pag nag-official launch po kami. Pero as of the moment po, igwa po kaming Naga City Youth Development. So, palike na lang po. Baka naman po, sarong pitik lang po, baga kan like Yeah, dyan. man. So, duman po kayo ma-announce kung may mga possible scholarships ng office. Gabos po anything to youth development. Duman po kami maluwas. Mga official announcements, official updates, duman po. So, igawan po kaming email kung gusto po maghapot, manungot po sa youth accreditation process. ncyd@naga.gov.ph and hopefully po, siguro this month or next month, may lagtaman po sa official website kang Naga, si proseso po katong pag-accredit. So, in short, Okay. kiklik na lang nila to, mapasa na lang po sila naman. Pwede na pong mag- Online na. Online Yes na. po. Gigibunta pong
Easy. Spoon-fed Easy. talaga Yeah. sa indangan. Tama. Ang pag-send. Kasi yun naman yun talagang gusto ko mga, mga youth ngunyan, sarong pinindot-pindot na lang eh. Ay.